Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatuntunan, ang araw ngayon na Huwebes, 12 ng Marso taong 2026, March 12, 2026. Kumusta po kayong lahat dyan? Umaasa ako na nasa mabuti po kayong kalagayan, malulusugan yung pangangatawan. Welcome dito sa isa na namang live stream, isa na namang episode ng ating palatuntunan, ang kung saan sa episode na ito tatalakayan natin mga ka-issue. Ito ang tatalakayan natin mga ka-issue dahil nagbahagi ng video si Mike Defensor na kung saan nakunan sa pagharap ng 18 dating sundalo at naging security ni dating Congressman Zaldy Co sa National Bureau of Investigation or NBI. Nagpapakita na Pumalag sina Atty. Levi Baligod at ang abogado ni Mike Defensor na si Atty. Ferdinand Topacio. Ang tanong po natin, bakit ba pumalag ang mga abogado mga kaisyo? Tunghayan natin ang naturang video, pag-usapan natin kung karapat-dapat ba ang kanilang pagpalag nang humarap ang 18. Kasama na si dating Secretary at dating Congressman Mike Defensor na katawanan ng kanyang abogadong si Atty. Ferdinand Topacio. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like sa video na to. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para ma-updated kayo kung sakaling tayo magkaroon ng live stream katulad nito mga ka-issue. At huwag po din nyo kalimutan na i-follow nyo po at like ang ating Facebook fan page na Senior Simon 101, pati na rin ang ating X account na at Senior Simon 101. And of course mga ka-issue, inanyahan ko po kayo na sumali sa ating mga ka-issue sa Issue 101 group page. Sa pamagitan po ng group page na to, pwede po kayo magbahagi. Welcome po ang lahat dito sa ating mga ka-issue sa Issue 101. Pwede po kayo mag-share, pwede po kayo mag-post as long as it is civilized, as long as ang inyong ipopost mga ka-issue is appropriate at karapat-dapat nating pag-usapan. Pwede po kayo mag-comment sa kung ano man ang mga post din ng iba nating mga kasamahang mga ka-issue sa Issue 101. So welcome po kahit sino man, ano man ang inyong kulay dito sa group page na ito. So wag na po tayong wag na po nating patagalin pa mga ka-issue. Umpisahan na natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan, ang kasama po ang inyong lingkod na si Senior Simon. Senior Simon. Hindi ko pala na-on. Ulit! Dito mga kaisyo, ang ulat na nilabas ng GMA News Online noong March 4, nasabi dito mga kaisyo na may pamagat na NBI investigates 18 ex-Marines credibility cash delivery allegations. So kasi mga kaisyo, dito malalaman natin kung bakit pumalag itong mga abogado. Una, si abogado ng 18 na si Atty. Levi Baligod at ang abogado ni dating Congressman
at dating sekretary na si Mike Defensor. So kanina mga kaisyo, lumabas itong ulat na Baligod ex-Marines face NBI for probe into cash delivery claims. So dito mga kaisyo, tunghayan natin ang naturang video na ibinahagi ni dating Congressman at dating Secretary Mike Defensor. Dito makikita po natin ang pagpalag ng mga abogado na sina Atty. Levi Baligod at si Atty. Ferdinand Topacio. Yes, yes, yo! The subpoena, it says here, to provide relevant information on the investigation being conducted by this Bureau in relation to the deputation to conduct background investigation and verification from the Office of the Ombudsman on the joint affidavit dated 23 February 2026 of Bernard Tube et al. So, okay mga kaisyo ha, ang tinutukoy dito ni Atty. Levi Baligod mga kaisyo, itong subpoena na ito na ipinadala ng National Bureau of Investigation. So ito po ay pinost ni Mike Defensor sa kanyang Facebook account. So dito mga kaisyo, nakalagay dito para malaman po natin kung bakit pumalag ang mga abogado at ano ang gustong gawin ng NBI na kung saan tinutulan ng mga abogado, lalo na ni Atty. Levi Baligod. Sabi dito, under greetings, ito pong subpoena na to ay ipinadala kay Mr. Michael Tan Defensor. Yan si Mike Defensor. Yung isa naman mga kaisyo, the same, pero sa kanyang asawa po ito. Si, ba't mister to? Julie Rose Taktakan Defensor. Asawa ito ni Mike Defensor. So, ang mga laman nito ay kalintulad lang. Walang pagkakaiba. Pero dito mga kaisyo, para maklaro po natin at malaman natin kung karapat-dapat ba yung objection ng gustong gawin ng NBI mga kaisyo. Sabi dito, greetings under and by virtue of the authority vested in me. Galing ito kay NBI Director Melvin Matibag mga kaisyo, itong liham na ito or subpoena, no? So ang objective o ang dahilan kung bakit pinatawag itong mag-asawang defensor, sabi kasi dito mga kaisyo, hereby commanded to appear before the Office of the Special Action Unit 9th floor, Philinvest, yada yada, blah blah blah, 10 a.m. on 12th day of March 2026 kanina mga kaisyo, in connection with the investigation being conducted by this bureau, fail not under the penalty of the law. So ano daw mga kaisyo ang pakay nitong subpoena na ito? Ito mga kaisyo, sabi dito, to provide relevant information. Take note mga kaisyo, ito ang pakay ng subpoena na pinalagan ng dalawang abogado. To provide relevant information on the investigation being conducted by this bureau in relation, take note, to the deputation to conduct. Ano ang gustong malaman? Bakit dineputize ang NBI mga kaisyo ng ombudsman, deputation to conduct background investigation and verification of the 18. So ang pakay ng subpoena kung bakit ipinatawag ng NBI itong labingwalo at kasama na riyan si Mike Defensor
para dito sa deputation to conduct background investigation and verification, mga kaisyo, from the office of the Ombudsman on the joint affidavit dated February 2026 of Bernard Tubi, Bini is Bolutante. Ito yung mga 18 mga kaisyo na pinangalanan dito, Rodante Orbilio et al. aka the 18 ex-Marines. Investigation and verification, conduct background investigation and verification, mga kaisyo. So balikan natin si Atty. Baligod. Yan ang binasa niya dito, mga kaisyo. So ituloy natin ang video na kung saan nag-object siya na hindi pwede na yung NBI will exceed its objective, yung pakay nila ng NBI base sa Subpoena, mga kaisyo. So it appears on your authority from the Ombudsman that you just want to ascertain the identity of the appliance. But tell us if you want to go beyond your deputization. Just let us know. Of course, Yan, mga kaisyo. Kasi ang hinihingi ng Ombudsman is para malaman yung background ng 18. So pumalag itong si Atty. Baligod dahil at tingin niya ay tatanungin itong 18, isa-isa na tatanungin ang 18, and instead of investigating the background nitong 18, mga kaisyo, they will deal with the statements doon sa affidavit. So ang deputation lang ng NBI na hiningi ng Office of the Ombudsman is to check the background of the 18. But yung background investigation verification will also go beyond your name and so we will have questions for them pertaining to So you are no longer limited on the ascertainment of the identity of the 18, but you would want to dwell on matters raised in their sworn statement. Definitely, Atty. So that's your We direction. will be limited to that only. We will be limited to the sworn affidavit submitted before the Ombudsman. Kasi ang kanilang gusto ding itong NBI, ang kanilang gusto ding i-deal ay beyond doon sa nakalagay na deputation order ng Ombudsman, na kung saan mag-check lang sila sa background, mag-check lang sila sa o mag-verify at mag-imbestigar sila sa background ng 18, mga kaisyo. Hanggang dyan lang. Pero pag dinil, kasi wala kasing nakalagay dito na and investigate the facts, yung laman, kung gaano katotoo yung laman ng kanilang mga kanilang mga salaysay, mga kaisyo. Mamaya, mga kaisyo, we will have a conclusion and analysis on this. So just hold on to your seats. Yes, that's my... Will you be allowing us to do that? No, objection to the... No. Ang worry namin is your authority as deputy of the Ombudsman. Right? Nasa inyo, but if you want to dwell beyond the identity of the affiance, then let us know. Yeah, we are letting you know that. Because if you want to interrogate them with respect to their affidavit, I am on the single lawyer for the 18, and you will now dwell on their constitutional right to be assisted by counsel of their choice. Kaya just to be clear, they are not suspected of committing any offense, so hindi po ito custodial investigation. Let me repeat that this is not a custodial investigation, but just the same, if you want to be present when your clients are interviewed, you are more than welcome to do so. Yes, because that is the source of our confusion, sir, no? Because no less than the head of your office is ubiquitous in media, already saying that 4 of the people are not in fact Marines, 8 of them were not in fact employed by Zaldy Co, and he even said a lot more. Let me just Kasi ito kasi ang problema ng NBI director nila, mga kaisyo. Ito dito sa ulat na to na inilabas ng GMA News Online noong March 4,
itong si NBI Director Melvin Matibag, nagsalita kasi na ang pahayag niya ay pinuntirya niya o diniscredit niya itong 18, putting the statement of the 18 into compromise, or itong nalagay sa alanganin ang mga statement ng 18. What I mean na nalagay sa alanganin, kasi itong NBI mismo ay nagpahayag na contrary o kontra sa salaysay ng mga 18. Okay, I will name them as the 18. Kasi sabi dito in an ambush interview, Matibag said, the Office of the Ombudsman deputized the National Bureau of Investigation to conduct the investigation. Yan ang nangyari kanina. Ang ginawa muna namin, chinek muna namin yung personalities because there was a report that some of them were not really members of the Marine Corps, which turns out to be upon verification, totoo pala. So nag-verify na pala sila, mga kaisyo. Inimbita ng NBI yung 18 for the purpose of verification and investigation of the background kanina lang. Pero dito nagsalita na si Director Melvin Matibag na para bang nag-imbestiga na sila o daos na sila ng investigation o interview ng 18. So this is compromising, putting the statements, the affidavit noong 18 mga kaisyo sa alanganin. That is why nasabi ko yan, mga kaisyo. O sabi niya dito, dagdag pa, some of them in fact have some cases, criminal cases. So may mga ganun na kaming nakikita and we're looking on the incident. So nangyari na ito, mga kaisyo. I think kahapon nangyari yung humarap yung notarized lawyer, yung nagperma o nag-notarize doon sa affidavit ng 18 mga kaisyo. So that is the reason kung bakit itong si Atty. Baligod ay pumalag. Dahil nagpahayag na kasi itong NBI Director prejudging the credibility nitong mga nagpahayag, mga kaisyo. Pero tuloy muna natin ang video. Let me just point this out. Okay, these are the pervasive assertions of the NBI Director. 14 Marines, there are only 14 Marines. The rest are not. That's his allegation already. And he is citing intelligence information given to him. He also said there was a general belonging to Class 75 of PMA who recruited this 18, and they were only employed for 2 years. But we are ready to prove that one of them had been working with Zaldy Co for 9 years, a lot of them for 7 years, 5 years, 3 years. No? And then he even implied something venal or something corrupt on this 18. He said, these 18 have executed their affidavit because of economic reasons. Na wala daw silang trabaho at wala silang kita, hirap sa buhay. Narinig niyo yun, mga kaisyo? So mawawalan no in the sa kaso, sa bahagi ni Atty. Baligod at itong 18 sa side nila, mawawalan sila ng tiwala na ng NBI dahil mismo ang kanilang direktor ay nagpahayag na kontra sa kanilang mga salaysay, sa kanilang isiniwalat, sa kanilang mga testimonya, mga kaisyo. That's the problem with itong mga opisyal natin sa pamahalaan ngayon, na imbis na tututukan nila yung kaso, yung krimen,
iimbestigahan nila, doon sila tututok. Dito na sila tututok mga kaisyo sa mga testigo. Hindi po sila reklamante ha. Sila ay mga testigo. Ang krimen ay ang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Bilyon, trilyon mga kaisyo. Ang ninakaw sa kaban ng bayan. Pero, makinig po kayo ng mabuti ha. Ang krimen ay yung pagnakaw sa kaban ng bayan. Mayroong lumabas nga na mga testigo para patunayan kung sino ang mga sangkot sa nakawang nangyari. Ang ginawa ng NBI, ng Ombudsman, ay imbestigahan kung gaano katotoo ang sinabi ng mga testigo sa mga inaakusahan. So doon sila mag-focus sa mga inaakusahan mga kaisyo. Ang ginawa ngayon nitong Ombudsman, nitong NBI, maituturing na itong mga testigo na ngayon ang naging mga akusado. Next, may sinabi pa siya na we verified the flight detail of airtaxi.ph, and according to the certification given to us, there was no flight to Ilocos Norte between 2023 to 2025. Grabe ang depensa. So it only proves the speculation. Ito ay nagpapatunay sa mga pagdududa na itong mga pinangalanan, lalo na ang mga sangkot ay umabot hanggang sa Malacanang mga kaisyo. Parang almost lang ha. Hindi ko sasabihin na 100%. Almost na. Mga 99.999999% na sangkot ang Pangulo dito sa nakawang nangyari mga kaisyo. But the affidavit says it was in 2022. Why did he skip the 2022? So, I think the director, and I'm sure you will follow what the director is saying, because I know Attorney Raimundo that you are very close to the new director. Okay? Let me just finish. So my concern as a party involved here is that you subpoenaed us to ascertain the identity of the 18. Now you are telling us you want to go beyond the identity of the affiants. So, under what authority are you trying to do that? Because you are limited by the deputation by the Ombudsman. And if you want to get into the details, the Ombudsman already sent me a letter requiring us to perform a positive act of supplying additional information, etc., etc. So, my worry now is, Ombudsman will conduct a factual investigation. NBI will also conduct its own factual investigation. Kasi mga kaisyo, dalawa na ang lalabas na gumagawa ng investigation. In line po sa mga testimonya ha, not on the background. Kasi ang pinaliwanag dito ni Atty. Levi Baligod na pinalagan niya ang NBI is that ang purpose, ang layunin kung bakit sila pinatawag is that to verify the background of the witnesses. Witnesses po sila mga kaisyo. Take note of that. Because itong mga ahensya na to, parang pinalabas na ngayon na sila ay mga akusado. Ha? Na patungo na imbis na itong mga nagpahayag na nagsiwalat, nagtitistigo laban sa ginawang nakawan, bilyon-bilyong nakawan sa kaban ng pera ng kaban sa pera ng taong bayan, sila na ngayon ang magiging akusado mga kaisyo. Nabaliktad na ang mundo. Is beyond the deputation of Ombudsman. And you know that the law fronts
on two agencies investigating the same factual issue because of the danger of two agencies coming out with different results. That is what the law prohibits. So that's why, with due respect, sir, ma'am, let us limit our exercise now to conform with your subpoena. But if you want to go further, send us the proper subpoena so that we can also bring the affidavit, the pictures or videos attached to that affidavit, and some other evidence that you may require. But for now, I'm afraid that we cannot provide any answer to you that is beyond the identity of the 18. Thank you po. Thank you. I finished? Let me just respond briefly. May I just make a manifestation so you can respond to both of us at the same time? Well, Attorney Lindo, we are here lest anyone think that we have something to hide. That's why we are refusing. Let me give you the context. We are here out of respect to the National Bureau of Investigation as an institution. thank you. Nanggaling din po ako rito, the NBI is composed of men and women of high professionalism, integrity, and probity. However, due to political appointments at the very top, nawe-weaponize at nami-misemploy ang powers ng NBI, which is a highly revered institution. Ngayon po lang nalaman kay Atty. Baligod na meron na palang subpoena o letter na inaanyayahan itong 18 na imbestigahan doon. This reinforces my belief na itong subpoena na ito at yung subpoena ron, dala-dalawa. Kaya deputize sila, yung main source of the power. I intended to harass and intimidate not only the 18 but my client and the other persons involved here as well. The fact that you are even telling us that they are going to be interrogated one by one in a room is already abuse because the limits of your power are only within the four corners of your deputization as Atty. Levi correctly stated. No, kasi mga kaisyo, this is the idea para makuha po natin kung ano pong pinaliwanag dito ni Atty. Topacio na ang pag-iimbestiga o determination ng NBI is only up to the determination of the background of the 18. At yung ibang mga sangkot dito mga kaisyo sa pagtitistigo laban sa nangyaring malakihang nakawan sa pera ng taong bayan. So as what I've mentioned earlier, na itong 18 ay testigo. So bakit ngayon ay parang sila na ang nakagawa ng krimen? Yan kasi mga kaisyo ang malaking katanungan kung bakit ngayon ay parang nagmukhang sila na ang may sala. Na imbis na imbestigahan yung krimen, yung mga testigo pa ngayon ang iniimbestigahan. The background. Now, if you want to ask my client here about his background, and I believe his background is fairly well known, you ask him now. We will not consent to any one-on-one. But those are tactics that everyone knows are intended to intimidate and scare witnesses. We will not consent to that custodial interrogation or not. Because if you want to question him one-on-one, that's already custodial interrogation in anything but name. Huwag na tayo maglukuhan, Panyero. Tinatakot nila kami. May question kayo. You're here. He's here now. You ask him. Tapos. Okay. Thank you. Sige. Let's respond to that. First off, let me just say na first of all, thank you for recognizing the integrity of the men and women in the NBI. So, you have our oath as lawyers and law enforcers that we are impartial. This is a fact-finding investigation. We will go where the evidence leads. Alright? Narinig namin yun eh. Also, I just object to the use of the word interrogation. As I said earlier, hindi po ito interrogation. The individuals subpoenaed today are not suspected of committing any offense. They are subpoenaed as witnesses. So what we will do is an interview. Okay? Now, we are interviewing them individually for efficiency, to save time. But of course, if Atty. Baligod so chooses, he can accompany the interviewees one by one. We'll just have to schedule it today. But let me just reiterate that, that we are impartial here. We're just following where the evidence will lead. Okay? So, about the deputization from the Ombudsman, siguro we would just disagree with your assertion na it's limited to simply the identity of the subpoenaed individuals. Hindi po, so the background investigation and verification includes the contents of the judicial affidavit and other matters. So the NBI has plenary powers to investigate. We've been deputized by the Ombudsman to investigate, and we will do just that. But if you're telling us that you're objecting to answering questions that pertain to the contents of the judicial affidavit and other matters, then that's noted po. But if it's still okay with you, we'll still proceed with the interview. And then if there are any questions given during the individual interviews that you object to, then you can say so. Okay, so dyan lang mga kaisyo for this video. Anyway, ang link
dito sa video na to ay nasa description box. So pagkatapos natin ng ating live stream ngayon ay ilalagay ko yung mga link dito sa mga ginamit natin na mga resources. So sa ito mga kaisyo, bahagi lang ng dito sa interview ni Atty. Baligod pagkatapos ito ng harapan nila sa pagharap nila. Itong 11, 11 daw ang humarap kanina. So anyway, so ito ang statement ni Atty. Baligod mga kaisyo. Exercise kanina, no? So the NBI cleared na hindi mga suspects ang mga ito, kundi mga potential witnesses. At magkakaroon kami ng susunod na proseso para maglatag kami ng ebidensya laban doon sa mga pinangalanan nila sa kanilang affidavit. When you say may panibagong proseso, babalik ko pa rin dito? Babalik kami dito para sa mga dokumento, mga ibang ebidensya. Paano po yung mga naging tanungan po kanina, attorney? Well, ang sabi kasi sa Subpoena, they just want to establish the identity ng mga 18. So, sabi ko, okay lang kami sa identity. So, pinakita namin yung kanilang serial number, government-issued identification cards, etc. And then, sabi ko, pumayag kami na magtanong pa sila. Kaya inisa-isa nilang tinanong kanina. No? Inisa-isa silang tinanong kanina at okay naman. Sabi ko nga, very productive po yung araw na ito para sa hinahangad natin na magkaroon ng hustisya doon sa mga ninakaw sa kaban ng bayan. Okay, dyan lang mga kaisyo. Okay. So, ayan mga kaisyo. So, sabi dito ni Atty. Baligod, okay na. So, nagkasundo pala sila mga kaisyo, kalaunan, na hindi na ibahagi yung investigasyon ng laman ng kanilang affidavit. Instead, yung background na lang ng 18. Okay? Now, dito tayo sa interview ni Mike Defensor through his lawyer na si Atty. Topacio mga kaisyo. Dito, inilalahad ng dalawa yung sinabi ko kanina na para bang pumunta na yung akusasyon, yung focus sa mga testigo instead of focusing on the crime dito sa pagnanakaw. So ang nangyari na ngayon ay bumaliktad na yung mundo mga kaisyo, na kung saan kung testigo ka laban sa mga malalaking tao, laban sa mga nasa posisyon, dahil yan ang nalalaman mo at yan ang katotohanan mo, base sa nalalaman mo, ikaw na ngayon ang madidihado mga kaisyo. So paano na ngayon ang nakawan na ito? Na sila na ang dihado. Ang titistigo na ang madidihado mga kaisyo. Respect to the institution, may sabi na pumunta kami. Ang gusto po nilang gawin, ibukod ng isa-isa sa kanya-kanyang mga kwarto ang bawat isang subject ng subpoena at tanungin. Hindi po pwede yun. Now we are trying to get statements na maaring self-incriminatory. Maari kasi I insist, wala kami tinatago. That papasok na yung right to remain silent dyan. Kasi with respect to the Marines, ayoko naman pangunahan si Atty. Baligod. Pero yung sinasabi nila, with all due respect to our NBI friends, na hindi daw custodial interrogation yon, titignan daw nila yung credibility. Kung sabihin nila hindi credible, is that not a crime of perjury na sasabihin nila? Di ba? Kaya very suspicious po ito at very alarming itong ginagawa nila. Na isasabina nila, i-interviewin nila isa-isa. Alam naman nila, isa lang ang abogado ng 18. Sabi ko nga sa kanila, ano bang partisipasyon ng aking kliyente? He was not mentioned in the subpoena. Hindi naman siya inireklamo. Sabi ko, kung talagang gusto nyo mag-imbestiga, bakit hindi nyo ipatawag? Yung itinuturo, ba't yung nagtuturo ang ipinatatawag nyo? At i-interview nyo isa-isa para bang sila gumawa ng krimen? Yan ang sinasabi ko mga kaisyo. Bakit na ngayon yung... Ito pa, ituloy natin pakinggan si Atty. Topacio kasi maganda ang kanyang paliwanag dito. Yung mga inaakusahan, hindi na papuntahin sa NBI, instead, yung mga testigo na mga kaisyo ang scrutinize. Tama ito. This is a form of harassment, intimidation, and it intends to send a chilling effect to those na gustong magtestigo pa na kapag kayo nagtestigo, itong gagawin sa inyo, interviewin kayo, patatawag kayo, investigahan kayo na para bagang kayo na yung kriminal. Ang assertion ko kanina, ang sinasabi ko sa kanila, of course, sinasabi ka namin yung NBI ay isang respetadong institusyon at kami nananalig sa NBI. Pero ang tanong ko, kung ini-establish lang yung identity ng mga tao, they establish nila kasi
Kung tatanungin nila yung mga tao, sabi nila kasi hindi, may karapatan kaming imbestigahan yung iba pang labas doon sa deputization. Sabi ko nga, non-crime to eh. Wala namang kaso kung mga taong to. Now, if you insist that there is a crime, dapat imbestigahan yung tinutuloy nila sa affidavit dahil yun yung krimen. Di ba dalawa yung investigasyon na ginawa ng NBI dating na police case at saka yung PhilHealth scam. So if that is the case, ipatawag nila yung tinuturo. Atty. Topacio also insisted on that. Sabi ko nga, kung magsasabi kayo ng tama at oo, na ipapatawag nyo si Sandro Marcos, ipapatawag nyo si Speaker Martin Romualdez, ipapatawag nyo si Pangulong Bongbong Marcos na nabanggit doon sa affidavit, yan, papayag kami sa totohanan at kabuwang investigasyon. Pero kung iimbestigahan yung mga tao na nagsalita, anong krimen doon? Anong krimen ang nagawa nila? At anong krimen para imbestigahan ng NBI? Kung pero with your indulgence, hindi po ba ang proseso po ng investigasyon, normally po pag may nagreklamo, kinukuha mo muna yung facts, lahat Yes. ng nagreklamo. Correct. After that, yung po mga inaakusahan yung susunod po ipapatawag. Correct. Dito po sa NBI. No? Correct. Would you agree na ito po yung preliminary step na gusto gawin ng NBI? So pagka ako pala nag-file sa korte, pag nag-file pala ako sa korte, tatanungin muna ng piskal, sino ka ba? May kaso ka ba? Ikaw ba ay kriminal? Ikaw ba ay kung saan ka nanggaling? Sino nagpopondo sa'yo? Hindi naman tatanong ng piskal yun eh. Tama mga kaisyo. Ang sinabi dito ni Mike Defensor, kung ikaw ang nagrereklamo o ikaw ay testigo ng nagrereklamo, in this case mga kaisyo, in this case, ang krimen is nakawan sa pera ng kaban ng bayan. Okay? So ang nangyari, ang nag-aakusa o nagsampa ng kaso laban sa mga kung sino man ang sangkot sa nakawan ng pera ng taong bayan mga kaisyo ay ang taong bayan mismo. Pera natin kasi yan eh. Di ba? Pera natin yan. So tayo ang complainant. Ang ombudsman, base sa konstitusyon, tinatawag na tanod bayan, siya ang didinig sa mga reklamo. Itong 18 ay testigo natin. Testigo ng mga reklamante, which is the taong bayan. Ngayon, ang nangyari ngayon mga kaisyo, ang nag-iimbestiga, ang NBI, ang ombudsman, sila na ngayon ang naghanap ng credibility sa mga testigo. Hindi po sila dapat ang alkontra, mga kaisyo. Ang kanila lang kukunin dahil ang krimen na nangyari, take note ha, ang focus dito ay issue, hindi tao. Ang issue is ang kinawatay, ang pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Yan ang issue. Ang nangyari is tayo ang reklamante, ang taong bayan ang reklamante, mayroong mga testigo, mayroong lalahad, sisiwalat na ito ang nakita ko, ito ang nalaman ko, ito ang nasaksihan ko, so on and so forth. Testigo natin yan. Ang gawin dapat ng NBI, ng ombudsman ay i-gather yung mga testigo. I-gather yung mga statement. I-gather yung mga evidence. Ngayon, ang magcha-challenge na yan, kung gaano katotoo at gaano ka-credible yung mga witnesses, yung statement, yung evidence, hindi ang ombudsman, hindi ang NBI. Ang magcha-challenge niyan ay ang mga nirereklamo, yung mga akusado, mga kaisyo. Ngayon, baliktad mga kaisyo. Ang testigo na ngayon, ang siyang tawag nito. Ang testigo na ngayon, ang siyang inuusig. Di ba? Sa investigasyon niya eh. Ang imbestigahan niya yung krimen na sinasabi ko. Ngayon, batay doon sa krimen, yung mga kalaban, yung mga inakusahan na tumanggap ng pera, sila magsabi na ito walang kredibilidad, ito hindi totoo, ito hindi totoo. But for us to be investigated initially by the investigative body, yun ang mali. Kami na bigla may kasalanan. Nag-file ka sa piskal, nagreklamo ka, sinabi mo yung katotohanan sa pagnanakaw dito sa gobyerno, pagkatapos ikaw inimbestigahan, parang di ata tama. Sasagutin ko si Jan, from a legal standpoint. Ganito po yung sinasabi mong proseso, no? Ganito yung sinasabi mong proseso kasi. You file a complaint.
nag-allege ka ng mga krimen doon. Since that is an affidavit, meaning to say it is under oath. At nung isang araw, pumunta rito yung notaryo at napatunayan niya, siya ay tunay na abogado, siya ay notaryo at humarap sa kanya yung 18 na mga nagsagawa ng affidavit. That entitles the affidavit to full faith and credit upon its face. Ano pong ibig sabihin yan? Kung walang kukontra dyan, yan na ang totoo. Sino ang dapat kumontra dyan? Yun bang piskal o yung NBI? Hindi po. Yung binabanggit. Ikaw ang magdefensa, ikaw ang magsabi, bakit hindi totoo itong sinasabi? Ito ay hindi totoo, ito kasinungalingan, ito, walang katotohanan nito. Bakit sila ang nag-establish kung meron o walang katotohanan? Again, an affidavit, duly sworn before a notary public is entitled to full faith and credit upon its face. Paniwalaan mo muna yan. Patawag mo muna yung kabila. Pag napatunayan ng kabila na walang katotohanan, saka mo i-dismiss. Hindi yung ikaw ang bubusisiin mo yung nag-complaint. Hindi po ganun yun. You're questioning the process, sir. Yes, the process kasi sinasabi nila, the NBI has plenary powers. Meron. Ngunit, the powers of government are not limitless. Kailangan germane to the purpose. Ano bang purpose nito? Merong 18 nag-execute ng affidavit na sinasabing krimen. You cannot go beyond that. To establish the identity, since this is a sensational case, fine. Sila ba? Are they who they say they are? Talaga bang naging Marines yan? Saan ba nakatira yan? Etc. etc. May asawa ba yan? Personal circumstances. But beyond that, you have to take that affidavit on its face at ipatawag mo yung kabila. Kanina hindi masagot agad eh. Kung hindi pa namin nakahuni kung Mike, kung ipatatawag nila o hindi. Pwede pa naman yun. Ang pinatawag mo yung nag-complaint. Sino ba na yan? Ay, sorry partner. No. Go ahead. Ang sinabi ko kay Atty. Raimundo kanina, can you imagine, you go through a budget deliberations, tapos makikita tong ganito, na yung resources ng government, ginagamit para sa ipag-imbestiga ng isang sinasabi nyo hindi naman krimen. Kasi sabi nila, establishing the identities. Kung iimbestigahan ninyo ang krimen, ipatawag ninyo yung mga itinuturo sa affidavit. Yan, pwede yan. Di ba? But if you will be wasting the resources of government, yung mga tao, investigasyon, intel report, lahat ng ginagawa, talagang hindi naman ata maganda. Tinanong ko kanina, yung kotse ba, si surveillance na nga nila alam nila pero ito yung masama. Kung interesado tayo sa korupsyon, dapat doon tayo nakatutok. Huwag natin gamitin yung pondo ng gobyerno para sanggahan o protektahan yung mga na-involved sa korupsyon. Issue 101. Issue 101. Senior Simon. So sa susunod na linggo mayroong ulit pagtaas ng presyon ng produktong petrolyo mga kaisyo. Produktong petrolyo. Yan sa sunod na linggo. Sabi dito the Department of Energy or DOE on Thursday said it expects another round of fuel price hikes. Marami-rami ito mga kaisyo kasi hikes. Next week, citing continuous uncertainties in global oil markets. Nagbalik lang muna ako hindi pa po ako tuloy nito. Baka iniwanan ako ni mga nanonood sa atin dito. Okay, false alarm yun. False close. So anyway, hanggang dyan lang po muna tayo mga guys. So, abangan po ang mga karagdagan nating live stream dito sa ating YouTube channel. Abangan or mag-subscribe pala para ma-updated po kayo dito sa ating YouTube channel. Mayroon tayong Facebook at X. Doon palagi po tayong nagpo-post. Maliban na lang kung talagang busy po tayo. So, it's now 11:48 on Thursday, March 12, 2026. So, pansamantala po muna ako mamaalam. Abangan ang mga susunod natin na live stream. Sunod natin na talakayan dito sa ating palatuntunan. Ito po muli ang inyong lingkod na si pansamantala po munang mamaalam. Tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye! At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.